Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sa gadayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni Elmer nga po alwan utang nga ng paganakem. Dear Manong Nemi, kasta unay Manong Nemi ti panagprotestak, idi tumawag kaniyak ni nanang ket ibagana nga umay kano agdagus dito'y balay, uno dito'y kapag kasaraan mi, Manong Nemi, ti karuba mi, ti kumparek ka no. Kasur pa nagkumpare mi. Ti parek aso. Dito'y mamartek. So nga parek, nga saan ko nga parek ko. Manong Nemi, umay ka no, agdagus dito ni Chuchu. Ti kalugarak, Manong Nemi, di probinsya, nga kinaubingak, kinaraduar, elementarya, kin high school. Nanang, nga mabalin. Ano nga saan nga mabalin, kit imay ni mamang na. Ni mamang na talang ibaga. Katuwang ko na ka. Huwag ko na yung di sa numayat kami, uno saan. Kasano pa nagdagos? Mabit ka nulaing dita. Dita ngamin balayok, iti asideg, ti ayan, ti agency, nga panang follow-upan natin panag-apply na iti abroad. Sus, papi nga nagwing ka nga dagos. Nagbasit dito kasera mi. Nagbasit ti saras, nagbasit ti kusina, nagbasit ti banyo. May mesa ti kwarto na. Iso lang ti pagkarkwartan ni duwa nga anak ko, duwa nga apo ko yo. Danay na ganin John. Agit da kami kini duri nga asawak iti salas nga basit. Pag ganan ako mga niya, paring Jojo no umay nga talaga. Baka mukad na napagwan ko batin. Samay sa on the way ni Jojo, agpa umay dita Manila. Opo, na kayo batin nanang. Nagdesisyon kayo madlatan nga di pala inyo man muna kanyak. Saan kan nga makapagkid-kid. Dada utang tinga ng baganakim katakuhada. Utang na ng baganakim. Ay nalipatam nga din, di pa nakauram initibalay tayo. Sa dinot nagdagusan tayo. Idi ayanda nanam nga Merced. Itayanda Jojo nga barkadam. Itata awan pagdakusan ni Jojo dita. Apagbita, duwala nga no, talungan daw kanulaing. Po na kayo mitan. Alala kita, anarusan yun Yan tayo kita, nakapagwan ng mitan. Sa mesa, on the way ni Jojo, baka ito no rabi at datan. Imang sakit na unek, Manong Nemi, idi malpasen, ti panagsarita mi kininanang. Kinapudno na, idi dahi nga oras kumakit maturugan. May sa agwardya, Manong Nemi, ti may sa kumpanya, kat rabi iti jutik. Idento ta, ni Duri, nga asawak, Manong Nemi, kat napambit na kityanda. Idi kiti doang anak mi Manong. Ni Nena, nga dan iti high school, balasita ngin. Jun, dapat na elementarya. Dadat sangot, agdada iti sangot ti kasera. Nila ito yun. Pag yanan ako mga rod. Iti kusina.
Agad na tilamisaan. Nagbasit tilamisaan mi. Ay, po ya. Dinanangin na ya. Nagdesisyon man lang yung dinanyo man muna kanya. Utang kanungan yung baganakam. Nagbeso manong nemi idinauram ti balay mi inji probinsya. Kita awan pulos tinisalakan mi tilang biyag mi. Kabuta pa nakilen manong nemi ti balay danana merced. Sadya kami nga nagyan. Iti medyo na paot. Nandiyak mariro, may sakit gudwa nga bulan. Yung kinapudno naman ng nemi. Agbayad ka kumamat idi. Ngayon sandang inawat. Deta nga bayad. Nga idi man ng nemi nga panakauram ti balay mi. Piman. Gabot si panakabigla ni tatang. Gabot na nagdimma po namin pinsan tinagbambanog ang kininana nga balay. Kit ni arwaten man ng nemi kit awan pulos tinitaray mi. Gulpe ti amin. Naatake kit din manong. Dahil amatin tinagsaksakitan na. Hindi adakang pailayang manong name iti balay da nana merced. Iti balay da juju kit dito yung mansayag ni tatang. Ta saan nga nakalasa. Alagit awet. Utang mi nga na yung baganakip ni panagyan mi. Iti balay da nana merced. Tawa mo ti sa bari di akamangami. Tao may kapkabang biya, kapkabag yan mi jasinig. Katsa diya tinakamansayagan ni tatang. Kaya't mi di nga supapakan, ti panagyan mi sadya, ng sandang inawat. Ta-aleds manong naming kasla, nakautang dansa kini papa. Nga sandang nga minaybayadan, itinatayan ni papa. Tadi mo matin mapagsalutsudan ni papa, numanot utang na utang. Ninana Maricet kang kuwana. Nga dinamat imbagbaga kininanang. Sa ita, kunan ninanang utang na imbaga nakim. Ay, sa bagay manong nemi sa amat kaya di nga dakis tagpasang bahay. Taon sabsabali nga nailit kami sa may sa lalaki ni Jojo. Amok adalukluko na. Sakit balasitang. Ti anak ko. Saan niya ti amok? Baka pati asawa kat susapong. Dakis man ka dito kipapan aghusga agatap manong ngimawang kastek sakbay. Iso hindi sumangpet manong nemi ni Dory. Bayatan ngaglutluto manong nemi ni istoryak ti amin. Sino nga Jojo? Jojo nga kinaubingat. Katapi nga, nagwani nanang mo. Diyak pangaratan mo. Susapo. Halagit nga agbaybayag. Duwaw na talual daw na lang. Ang problema, Elmer, basta lagit siyang agbayag. Manong nemi, yung Mike nakigasang-gas at idi dito Manila, kat dito kami nga nagamamukin ni Dory. Namamukin ni may isang sari-sari store, department store, manong nemi, iti mall. Nakastraka kamat iti may sa kumpanya kat nagbalina ka gwardya. Huwag manong nemi, nag-asawa kami, nadaan kami tituhan kat nabayagin ang kaskasera kami, ito nga pagkaserahan mi. Kasera, bil ti kuryente, bil ti danom, dahil tamanong nemi, ti sapsapulak, ti kanan mi, ti kastun, ti kita anak mi, hindi pa nagbasa da. Inapod no naman ng nemi, awan ti mairapin nga ramitin ti asawa, no di mangitulod, kadigitad na ko, di eskwela, pasaribantayan na ida, marata, protective ti anak ko manong, ano protective ti asawa, kadigitad na ko, nang runakit at nauuyong dito lugar mi, dito yung pwesto manong. So ano mabalin na tabantay, digit anak ko, nanaruna, kininena, ang bumalasitang, nalalapsat ba't nga ron. Karabian na manong nemi, pangurayan mi kini Jojo. Binilin ko manong nemi, digit ito anak ko. Nena, apay pang,
At daw may sangili tayo. Kalugarak, kabaranggayak, kinabarkadak ini. Pare ti awag tutunggal may sakara kami. Namampisang kamot ng kumpantre. Nag-behave kayo ha. Tingin maging pakita iti parang bastos yun to kain kuwana. Nisunor ti mang bastos to kanyak. Pang. Di na nga tama taraminin. Awang kastimang liklik ka na ko. Ha? Italangan na masangili tayo, lalaki pa'y. Nagilit ti balay tayo, ti magkasiraan tayo. So nga gananos tayo, retang dual daw matlang, ano? Magano iti na ito nga rabi. John, di ka agloko-loko ha. Ita nga rabi, umay ka makikaidak, kininanang yo, ti kwarto. Ay, nagalit pang. Ano saan tayo na? Nailit aja ka, tre. Gaplagam kinanang yun, titatar. Nonas ka nga tesiyur ti katat pagidamit no? Sanga mo ko na nga nila di iso. So, ang pagidaan na di, Tata Jojo, agad na iti salas. Iti supa. Iti kusina ko na kumang nagbasit kusina. Ala, isun sakit na dyan. Ada taxi nga nagsardeng manunemi. Kaya di mapang kukitain. Malasing ko kandakos. Barbangisit, butit, kinburangan. Susapo. Dito langin nga langanan, Diyos ko. Siyempre, mabuting na kita anak ko. Pati asawak sigurado, kabuting na. Nakarkaro ba't kamisunan? Nakarkaro pa yun, hindi ka tirong dito nga lugar. Tilanganan na ito. Saan nga taga-probinsya. Inlawat ko nga dagos tiri daw manunemi. Takit kita at numero ti balay. Oh, pare! Ay, susah. Kumusta? Manunemi ti pas daawak. At natakil nga maleta na. Sa duwa nga, may isang bakpak, may isang bag. Dito tigo natin ng duwa o talual daw na dito. Pare, tulungan ako isa na ko na sa maleta. Nagadok taragaman pare. Ha? Kung naman dual daw mula dito. Gamit ko lagi na pare. And just in case nga maprobaran ti papeles ko, hindi ituot ko na ginigamit ko. Ay, so ti asawak ni Dory. Ay, basta ka Dory? Makialaman ano. Ningit, patan pare. Gustuhan. Ay, yapo. Nagpintas kayo ni Baga Mao. Gusto mo din inoon ng anak ko. Nenat nagan na. Ay, balasag ko. Oh, nagpintas ka. La, apay ka sa labayan, tata. Human kami, pare, di mo't bastusin at anak ko. Ay, saan nga uabi ng bastos na niya, pare? Kasi lamang ipakita nga, anak ko matinisuna. Sumad ni John. Saan ako nga kalkalabayan? Naatap na kita anak mo Sige anak, muna kain mo, sumrakin sila Diyo. Sumur ka matambakat. Sa ilatan makamukha na ito kalugarat. Partner ko. Ay, jakpay na nga pare. Ana, tigas ito nga oras. Di ka nangan di magastibas. Iti pangrabian nyo. Iti terminal. Ay, tsaka kursunada ti masidad dyan terminal. So nga, mga anak dun sa diya ko na. Kaumat na bating ang si Den, pare. Kahit maglukat ka lahat at sardinas, sa sardinas. Una saan kat, kala gumatang sardinas pa siya. Siyak ti mapang gumatang. Siyak ti pasangaili, pare. Siyak ti pasangaili. Sige, mabigla nga rin. Ay, pag-ipaknyak nga rin ka na kita. Dito ti pagkunak, pare nga ako, direklamo kanina nang noapay nga nagkuhin. Nailitem nyo kasi makita, pagsarami. Dito reklat na karot sana sana. Alangan mo ng sikat agsilid. Ha? Ang galing nga ti sangaili kat iso kumatag kwarto. Pare, sa mater nga mabalina.
Kasta, alawan, okay lang. Ado lakit lamok. Ado lakit katul, okay. Katul ka nagsigarilyo ko lang. Nagsisigarilyo ka? Wala. Pare, no anda ka doon nagtibalay kat hangkawala sa nagsigarilyo kat mati para ka nagitubig. Baruam na ito pare. Abas siya ka nagsigarilyo ya? Haan. Ni uminom. Masaray. Ikaw mga sa atin sana pare. Gawatan nga tumatin di may sa bilog. Kaya na ikatahanak tumatin sa nga kahanga sigarilyo. Dito ikwa. Marble red. Takwata mo. Kasi nga ba siya na pare. Kasi ka nagsahili. Kasi nalipatam sa amatin iti. Panagyan nyo tinakapapaot nga. Aldaw iti balay mi. Sige, alam pare. Imposible akong kwarta mita. Tamong pala nga rabilo ko. Kasto interramedium. Anana? Awan? Sige, uray na karod. Yung sardinas laing manong nemi ti inatang ko. Sa aking matgatang ti arak. Ken sigarilyo. Pare, tayo sigarilyo. Tayo awala ko da. Imposible no kaya't mo sikat mapanggumatang. Mo to kwartam sikat ko mapanggumatang. Abe ko may kanggat kwarta pare. Sobra ka man. Sige, mangangkan. Ingat tumatulutin sa salas. Makaturog ako. Imagat na day off ko ita. Marabi ti duty. Agmalmalay magturumigat. Sakto duty sumarong arabi. Sige. Pilat home. Manong namin pakitak ti kinabastos ko. Tabarbarin ko nak no pumanaw. Huwag. Kabigatan na manong nemi yung matad pasok digitan nak ko. Siyempre. Nasapadaga nagriing. Nagrubuat. Sa napanintulod idan manong nemi. Ti asawak. Uray mi dagagawid. Umay, agawid ak tumatlang. Ito maitulod ko ida. Tumay aglabakit ni. Nabornungan to itimuran. Idin to talakaimas palang ti urok manong nemi ni Jojo iti salas. Nailat lang arot iti salas. Manong nemi. Haan pa ilang ati sopa. Nga naipaigid, tinagturugan na. Diya ka mo, no anyat inyaplag na manong nemi kat ni. Kaasi nga, lislis yan. Ti asawak ka na kiti anak ko, ti panagnana. Nakalalas na kitain manong. Aldawon ka nagururok pa lang. Gabot aldawon manong nemi nagururok pa lang. Sa nakasangputin ti asawak, madaman nga aglablaba. Riniin ko. Apikit nga sa anin, so mapaturayan. Hoy, pare. Pare, hoy, pare. Pare. Pare, gring ka, mangring ka. Aldawan, pare. Di ba, mapangka agency yo? Ha? Di ba sa tarantam? Naka-robot ka kumait na, ha? Naka-robot ko kumang naparin ka agency yo. Di ba napapalo up mo? Di ba, pare? Abas ka kumat mga isuro kanyak, no? Mapanak tayo dyan si Wunusan. Pare, pangasim, bumangon kan. Nakababay no, domay ang sanghili. Ya, pauni ka ba't nagsanghili na ya? Alan? Sige. Sige. Di makadakas pinanawan natin tayo nagidaan na manong nemi na pantisiya. Baka di na pa among i-plus manong nemi. Kadagpaso. Di na i-plus. Nakalukat ti. Basit nga banyo. CR nga. Pare, plus mo matar di isbom. Alas tumatlaing gat. Ana? Kasi kando labas siya mare. Nakaw. Pare. Da kape. Hanggang magkakop kape. Arod. Gara, mga anak lata ka rin niya.
Oo man, nabati. Handa ka inlak ang pare. Ano? Pauna ka matan? Paano mo panagsang ilim mo, pare? Mo pa ka nanti sa kailim? Awan kasta nga salitaan. Umay ka lagdagos. Nga saan nga umay agdagos nga mapakpakan. Pauna ka matan? Anya ti kaguram kanyak kasla kagugur na. Hala ka kasla pare. Kagurak ti kadam dito. Nimot pare Almer. Sila sabsabali suna. Yagit no awan ti naluto na kita medyo mangluto kabasitan. Ape ko man siya. Ni bakit mo? Hey, Dore! Umanak man yung lutuan. Tarantado ka. Diyak pa mabaon kumakas tayo suna. Si kakit din timang baon ti asawa. Sino mga tagluto siya? Bahala ka tibiyak mo pare. Nganuwan kan mabalin. Kumano ka tuhin. Si kawit, Elmer. Di ka nagagawakas ta. Amun, diyak kahit nga takat to. Tapay man, basol ko kang kaya. Ito na nakasaysaya at kami kang ka, kada kayo idi nagyang kayo iti balaymi, idi manong almost 2 bulan. Sadya pa'y balaymi nga na mansahag di tatang mo. Oo, nagbaybayad ka kadi. Kahit may di tagbayad. Kahit na mo mi, nga dautang ni mamang mo, kadi di tatang. Ang, daya. Anya nga talaga tarandam dito Manila, pare. Tansaan kamot nga ba nag-report iti agency ng bagbagam? Pare, titulag, or ay titawag da. Kaya no, tawag da itangal daw, dagusak mat nga mapan. E, matawag da. E, kasi maginam, tibay agri-ring ni cellphone ko. Sige, bahala ka. Yan pare, sige nga na, saklat na karoon tagluto. At dalakit bagas. No, at mabalin tatang haluton dita repyo agad sak tagluton. Pare, para ka nakabili kita. Hanga para ka. Si Kamet, agad angaw ka. Nikit, napamidlat na nagluton na ano. Ay, nyamat na nag-studios ko. Naunak din akam ko. Ano nga tataramiti kaya? Kinun ko na, rimuarak manong nemi. Pangpukpukawak di, panagluksaw ko. Tinawagak ni nanang. Abay. Paunay kayo nanang. Naman na yan. Saan lang nagdagos dito'y? Papakpakan pa eh. Ano sa mo na anak ko gagangay dahil tatag sa gaili? Saan nga sa gaili isuna? Imay lang nagdagos siyempre. Kit no, magkidagos sakit ta. Nanang, yan anay ko ti sweldo, kakas sa gwardya. Kasi no, agpaw ti sunad to eh. Mabait lang yung sunad dita. At alang follow-up na yung agency ko na ni mamang na. Muna nga di ag-report iti agency. Sinunod mo ko mga ururayan na kano tawag. Kaya nung kasano ko makalawas nga dito, katawang pa'y tawag da. Muna ka matinang. Kapag sakti pa ba sulip? Ano di mo maano, sana naging pagtalawa mo. Talaga ka sa taramide. Di makadakis manong naming na ba nagdigos, hindi makamakangan, hindi makaluto. Hindi na makadigosan manong naming, hindi nagsukatan na. Na ba nakit-impurwak iti ayan, ti asawak nga glablaba. Ay, Dore, pagilabang, please. Naglokot. Ay, Dore, sa mo lablaban? Pare, talaga nga naangaw ka. Naangaw ka nga talaga. Okay. Hindi agring ti cellphone naman. Hello? Ay? O, sige. Okay. Alright. Okay. Orita, nakapagana kon. Okay. Bye-bye. Nagrubwat. Baba ng pare.
Dati mahawag ka niya, pare. Amok. Dami na kayong amok dito eh. Kami dito nagtarusam. As nga dito yung agency. Ito rin mga payad. Samat. At kita kami dito mall. Napaigbutan nga kailok iso na. Alam pa din nagdigamit mo, pare. Tas saan ka nagsubsubli. Pauri ka mo din, pare Elmer. Talaga nga naangaw ka. Manong name nakarubwata ko nga pa nag-duty. Yung maawampay ni Jojo. Dory. Ala. Inakon. Sige. No, sumangkot doon ni Jojo ni Ilokatak. Ilokatam. Tawa, dahito hindi mo udi nga nabiin. Pagtalaw ko. Sayatin ti magsalita king ko na ang mga no, di kita nga ipagbagam kita. Handa nga ipagarup nga angaw mo lang. Anak mo nagagaw ko eh. Ngayon ipapaangaw na. Baka mat no, mapunuan, makapungtot, kabil kayo. Diyan ka tamat atrasan. O rin atakil di baginan siya. Bilhin mo ka na kita anak mo, ha? No, at dahil sunan. Handa ka romantik ko sila. O rin siya. Ilak po tiri daw. Sige. Minakon. Mo babayan di kita anak ta. Okay? Nagrunakin ka. Minakon. Minakon. Kiting karo ta na. Api kastat paragpagpakadam. Nga niya. Namin ano na kong inarakop. Si Kamet. Ala, baka ano. Hamong baybayan na kito, Bing. Narunakin ka. Naunat ulitin na lang tayo bagbaga na kita. Alingin ka man langin. Nervyos ka. Manong nemi kabayatan nga gurgwardya at lumaning tawagak ti asawak. Dory? Awampay? Awampay. Mayroon na maturog ako. Andanak, tatawagan na nga maturog ako. Tapos hindi maisturbo-turog ko. Sige nga rin. Manong nemi pumarbangon. Kaya kumamat ka, irapin di maturog. Sana ka makaturog. Digitipatak nga gwardya man nun, na imas ti turog da. Kaya pinasak, makaturog. Nagkapagkabak. Dan sa amin tagas kumapasamak sa jabalayan ako nagtinakam ko. Di tawagak ti asawa ko. Nagriring. Awaman ti sumubat. Apa kata? Naminduak ang tinawagan ng kaskas di nga saan nga sumungbat na mas turog na o no naka-silent nga ta, cellphone na. Insangir ko kat na iride pa. Nakiktuta kidagring di cellphone ko manong. Hello? Hanga nakapunbok. Hello? Hello? Elmer, sino ito? Initatam ka puldo, di ka rubayo. Apay, sana. Adadagas ka na pasamak dito balayo. Kanya? Ay na, dagas din na pasamak. Okay, sus, ararayatin na di asawam, kaputan na bagkong. Apa, sino nang bagkong di asawak? Basta na bagkong o na na. Ano pa pasamak ni tata? Kita sa taon ti aribongbong na kita karuban at nalukag da nga rod. Parbago na kasi siya napasamak. Ada na ngayaban ti polis. Dati pa hindi nagdi polis. Nagsari na ti polis. Awa na. Sa taon ti panang yaka mo napapatay dan sabat din. Sino napapatay da? Ito sa nga iliyo. Ha? Tapay? Ay, no, siyak ti si Kabarok. Umay kalagad dito. Itap no... dito hindi pagsalud-sudam kaya ko na among ilawlawag ti amin basta sak timbus bagada nga tumawag ka
taad namat numerong kanyak, no mapay awan na nagang ko ka. Sige nga ron na, tata. Itamot lang, itumayag dita. Itamot lang. Ito yung tinagparik na kanyak, manong Nemi. Nabagkong ti asawa. Sino't nang bagko? Ti sa nga ili ni Chucho. Ti ayop. Mapapatay ko ti ayop. Nabuta na kaalag asigod manong Nemi ti taxi sa kuimbaga iti taxi nga paspasan na. Nabuta parbangon manong Nemi awan ti traffic. Nakadanon kami nga dagos manong Nemi ti balay nga do pala ti tao. Tapos sabog nito ay, adan ni Jojo. Ay, Rekan, di kita polis banta. Tapi lang. Your ore na ka. Abay, sir, napasamak. Kapay na nung dito. Diyan kabagyan, sir, sa nga ili. Taga-probinsya, kakarubakam lang. Kapag kastat lang, sir. Tanda ni patpapatayin na nagito yung bumarangay. Kaya sawak sa tayo na. Intaray doon sa ospital, kaputa na bagkong. Kasarap ka sa sada, sir. Dikit anak ko gayam. Nena! Siyempre ka kiti unag tibalay manong Nemi ta sango ti ayan ni. Ni Nena. Nakanganga. Nakamulagat. Nena. Nena anak ko. Apay ka sa tirawatam. Apay ka. Nena. Tinumpak ba nung. Papa. Ano na masamak? Abay, kastat langam. Diyos ko. Pikis ti arwatan naman nun, Amy. Ni John, napanan ni John. John! Hindi trumuar ni John manong Amy ti sila. Bang, andakan bang. Magalat, badon manang mo. Alis to, magalat, badon manang mo. Pagsukatan na. Kaya napibigis ni badon na. Iman pang, umayin pang. Anak, pagtalangan tirik na, saan ka nagsangit? Saan ka nagtagirgir? Diyos ko, hindi ito yung napasamak. Anak, matandaan ang napasamak, anak? Ha? Anak, matandaan ang napasamak. Dito tiruwatan ni manang. Sinukatak, anong Nemi? Nagtagtagirgir latat, balasit ang anak ko. Segun kan kuha naman ng Nemi, nakita na kanulaingin nga arakupen ni nanang tilupuna. Kat nakita ka na ti Dara. Iti iruwar na iti silid at dada iti salas. Iti iruwar na anak ko manong Nemi iso makanumatin tinsublat ni animal nga Jojo nga inarakop kapag pagpandan nga ramisan. Hibaglaki din nag-ikis nga nagpapaarayat kano ni Dory kat siyempre imarayat din digiti karuba. Saan nga nagbalegi manong Nemi ni Jojo mang ramis kuma iti inaunang anak ko. Kat dito pa panakaisalakan na inruwar da kanon ni Jojo sa dabinugbog. Ti animal. Ti ayop. Manong Nemi. Hindi masuk atak. Ti anak ko. Bati kayo, ha? Pangsang ka pumanaw. Bati kayo. Inakti hospital. Nga nagitarayan da kini mamangyo. Anak, napuntahan na. Pasit ti bagina. Tilog po na, papang. Diyos ko, tulog po na. Sabi lang, kumatatulog po na lang. Anong Nemi, dapat lang digiti polis. Sara na pala turahin nyo. Habi nga, diyo palang ikargati, mobil, dito nga tao. Kaya, your ora na ka. Para tinanay nga pa nag-report mo.
Saan naskin pa yung i-report ko? Nagpangga pa na papatayin ti asawa, ken repente, anak ko, ang balasitang. Alam nyo, karga yun, palungsod yun, ti pagbaludan. Madamdaman doon, ti panag-report ko, panang kasok yung ko, ana. Inakpay ti hospital, tapos dumamog noon, kasasaan ti asawa. Hindi makitak man ang name ni Jojo, nga, medyo ikarigatan natin. Isarang kanyak ti rupa na, pare, kalugaran, barakada, gayem, lukos ang gayem, anay, pamatayin ka, loko, pamatayin ka! Inan-anawadak na iti pulis man. Paano yun to yun, sir? Ang mga nagbali na kakarimaningal nga din na oras. Paano yung iso na to yun? Paano yun? Hindi may ipanawdan manunemi ni Chucho. Kapanak matenti hospital nga nagitarayan dati asawa. Magbindasan naman manunemi lupo na ang talaga laeng. Awan ti sa bali, na binagkong naking ka. Awan. Sa itantiyan dahil nga animal. Nasandak ko mga inanawa na kita polis. Napapatay ko ti ayo. Kumakit santa ang pinaspasang bay. Kumakit may salaing nga rabiin na kumalaing. Huwag nga ron. Nagitan nagta. Nasyat ka sa sata. Dory, I'm sorry. Basol ko. Tawan ti basol mo. Sinungartakin basol. Inanang. Basol tinaimbag utang ng baganakim. Utang na yung baganakim. Nga dito ti manugutan ni nanang mo. Tapno talagang agtaros. Idya balay tayo dahil animal. Nagrigad gayam ti makautang ti baganakim. To oras ang kumamabaling kit aramidim. Alalipatan tan. Orekit may salakan ka. Kansa na isalakan ti naon ang anak ta. Baring maunton sumangsang baya kastoy. Barbaring. Kat talaga malungsot ti pagbaludan na dyan nga Jojo. Malungsot laki di. May salang nga aldawan o name ti asawak ti ospital. Inyawad ko madlahing ti sumarunong nga bigat. Subalang ti panakalagip ko manong name ni nanang. Tawagag man. Ngimison ti timawag manong. Nanang, hindi ito nga inaramid Diyo, ha? Anong inaramid? Apang yung pabalo Diyo ka doon ni Jojo. Sunod ko na. Ni mamang na. Imay dito. Pinagsawsaw anak. Awang kanot ti otang ko na yung baganakim. Tapay kasta kanot inaramid ti anak. Anak mo ko na. Sika. Da kami pa yung pinakabason nanang. Di ka ti saludsudan no anyat talaga ti sitwasyon nga napasamak. Tasala nga din naklatan. Ngayon apay yung pabalod mi ni Jojo. O natakas na karot ti ko na nila mamang na. Nga pinagsawsaw anak. Paunay mo din na nga utang na yung baganakim. Takambay na tayo pati ng papasulan. Nanang, binagkong ni Jojo, ti asawak, sa napaggaban na repen, ti apo ko yung inaw na. Ano yung tinamnamain niyo? Nga aramidin na kiti karuba, kabayatan nga agpapaarayat ti asawak, imarayat na. Imbaglakid din. Sa nga nagbaligan ng remes, ti inaw na nga apo ko yun. Gada jay, no saan nga dimdeng ni polis, baka no, talaga pinapatay na. No saan nga inanawa ni polis, talaga pinapatay ko kuma. Naaramid ni Jojo ti kastak.
nga aramid na. Awanak ta naka-duty. Dimteng ka no, nga si Babartek. Imbaga ta na Bartek. Tano saan ang mga no, hago mga kasyati pinamauspusan na. Pinilit na ti Simrek, dinadahil na ti Rito ti balay. Siyempre, anawain ni Dory, tigas dyan nga, inaramid na. Binagkun na matan ti asawa, idi umarayat tinaon ng anak ko. Remisan na matan. Anang, isak lang mi na dyan nga chuchu. Ito mapana kiti police department manong name yung saknan kini chuchu. Sir. Ay, sige gayam, Elmar. Rugyakon nga, ipila ti kaso kontra ka na dyan nga chuchu. Sukan-sukat ba't tindikwa na? Nakadadugay ti kaso na dyan lokaryo. Iso nga man dito Manila tapos ilang mga na di kaso na sa diyay. Pinontakbi ti police department sa Gilogarda. Kada si bagada. Namam mi. Wanted iso na. Nagayaman kami sa dito iti nakaalaan mi kang kuwana. No saan nga di magos siguro diyan nyo. Ano, kagana tagat atlants pa ilag na taga kriminal. Rapist. Kaya ito kasawan, sir? At kaso na nga murder? Da, sa rape. Doang ang babalansin ng tiranamas na. Diyos ko. Kapag kami pinasang bayo na kasya, wanted. Rapist. Hindi mi amo. Kaso nga sa bayo na kami jelo kariyo. Nabalayo. Kasera. Sige, sir. Malaksid ka na kita nga dati akaso nan. May inayon pa kaso na attempted murder, prostrated, attempted rape, prostrated murder. Kanda tumapay. Sigurado malungsod sa pagbaludan ni Suna. Di makadakas manong nemi nagring di cellphone ko saan nga nakapagpakapunbok ang jak among isugayan ni Nana Merced. Kaya pagsaw-saw nagmatan. Nakadakdagas na kasi kakatan, nakautang in pag-anak mo nakadakdagas ka, Elber. Nana, di kaksaw ti kasta. Awan ti sa baling ang tagas no sa ti anak yo. Ay mo yun, no amok ko mga wanted iso na. No amok ko mga at itartarayan na nga kaso na dita, lugar tayo. At na yung kumapinasangbay ko. Kit mas kang runan na. Nagpanggawan ng papatayin ti asawa kin represente. Anak ko nga tutubo. Tagay mahilig ka na kitag tutubo. Ibabawin ti darom kontra kin ko ana. Ora ibabawik na na. Ora ibabawik. Ado di kiti kaso na. Ken saan nga makalusot iti pagbaludan. Habi ngamin konsintihin nyo. Dakis nga sa anak nyo. Sa sakti papasulan nyo. Awan ti utang ko na yung pag-anakim ka na kayo, Nana. Tayo sukit pagsidsidiryo. Ang siya ti papasulin nyo tinapasamak. Nagyaman na kid di. Tas aga nagbaligi. Itinaga sa panggip na ti asawak ken ti anak ko. Hanggang ito kung tumawag ka, Nana. Gabutawan ti utang ko na yung pag-anakim ka na kayo. Da kayo tinakautang ka na kami. Pagpintasan na manon na may awanan di dimdimting pahay nga riribok iti biyag mi. Kaslamay sa lang iti nga bagunguti amin manong. Imagine, si mangbay ti may isang rapist ken kriminal iti balay mi. Inkarigatan mi met aprinokte taran manon imi ti bagbagi mi. Ngimday jay. Ngimda kilauna nga pagginamon mi kinaapod Diyos manon na imi ta haamat lang nga nakanat na pasama. Saan nga nagbaligi nga ng rames, tayo nga Juju, ti anak mi, ken si bibiyag, ti asawa. Manong namin, tultuloy ko ti nagtrabaho, ti agdama adan iti college ni Nena.
Adamatan manon name iti high grade wano high school ni Junjun. Ora kas kasanulay manon name ananusa ka ti sweldo kas guardia. Adamatan maitulong ti asawak manon name kapag nakastrek baten nga nagtrabaho iti asidegmi. Tatinawatan basta ka banbantayan di kita nakmi ti panagbasa da agsipod ta manakam baten di kito. Ang karain ko yung daw-dawat manon name santo kuman ang masamak tigas diya kas lamay sa bagungot nga dadumteng nga tao ngagdandat ilidakas ka na kami. Dito nga ron, di pagkasalita, kinagyaman naklauna, manong naimi ti anos mo, nga nangibasa, sabi ko matad namat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, karagi ti padag, nga dimngeg ka nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing ang tagyaman nga pagayam mo, Elmer. Pagayam ko nga Elmer, thank you, matingin pa naging pura ti pagkasalita.